Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Araw na Sabado, December 4, 2021. Muli niyo pong makakasama sa umagang ito ang iyong ubos na lingkod, Pastor Ranz Abuna. At tayo naman po ay magkakasama na naman ulit for almost 1 hour and 45 minutes para sa ating mga prayers at higit sa lahat para sa ating pag-aaral sa salita ng ating Panginoong Diyos. Anyway, kumusta kayo? Kumusta yung gising nyo? I hope and I pray na nagising tayo sa umagang ito na punong-puno ang ating mga puso ng pag-asa at pasasalamat sa kabutihan ng ating Panginoon. I hope and I pray na ang araw na ito ay magbibigay sa atin ng karagdagang lakas, lalong-lalo na sa mga hinaharap natin sa mga panahong ito. And una sa lahat, pinapasalamatan ko ang ating Panginoong Diyos sa kabutihan na patuloy na ipinaparanas niya sa atin, ipinaparamdam niya sa atin sa bagong araw, sa bagong pagkakataon, at higit sa lahat sa mga opportunity and privilege na patuloy natin na magagawa ang mga bagay-bagay na hindi na nagagawa ng iba. At of course, pinapasalamatan ko rin ang Panginoon sa lahat ng ating Journey with God family, sa mga prayer warriors, sa lahat ng mga OFWs, sa lahat ng mga avid viewers and listeners natin sa daily devotional. And of course, maraming salamat din sa lahat ng mga nagtatag sa kanilang mga friends every morning. At sa mga kapatid din natin na patuloy na nag-share sa live natin. Thank you so much. And thank you for being a part of this ministry. And anyway, before po tayo magpapatuloy, I would like to say sorry na wala tayong live kahapon kasi merong kapitbahay dito na inililibing ang kanilang mahal sa buhay kasi last night, yesterday, and then sobrang daming tao, medyo maingay, kaya hindi na lang muna tayo nagde-devotional. So, pasensya at wala tayo kahapon. But anyway, ngayon nagkapagpapatuloy rin naman tayo. So, sa lahat ng mga bagong pasok sa ating live, magandang umaga and thank you for having you this morning. Ma'am Jocelyn Carlos from Japan. Good morning, Ma'am Jo. And thank you for having you. Kay Ma'am Chloe Del Rosario Estrada from Manila. Magandang umaga sa iyo, Ma'am Chloe, at saka kay Sir Elvis. And thank you so much for having you this morning. And ang oras po natin is 5:17 in the morning. At tayo po ay makikinig po muna ng isang awitin before tayo sisimulang magtatalakay sa ating topic sa umagang ito. And while hinihintay po natin ang ating mga kapatid, ang ating mga kaibigan, don't forget to share this live and tag your friends. Isa yan sa pinaka-importante na bagay na gagawin natin every morning. Hindi dahil gusto natin na magiging kilala ang Journey with God sa buhay ng tao, kundi isi-share maitataas din natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Okay, so keep sharing and tagging your friends, and while ginagawa niyo po yan, pakinggan po muna natin ang ating opening song entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako,
mong gugma. Ikaw ang busog ko, kalipay ug dalagpanan. Uabot man ang problema, walay makapahingulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Sa langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright mga kapatid, yan po ang mensahe sa awitin sa umagang ito. Siya yung ating Diyos, siya yung ating lakas, at siya yung ating buhay. And no matter what happen, no, anumang pwedeng mangyari sa atin, lalong-lalo na sa mundo na ating ginagalawan, palagi nating tatandaan na kapag kasama natin ang Diyos, wala na tayong hahanapin pa. Kasi complete package na yan eh. Siya na yung nagbibigay sa iyo ng mga bagay-bagay sa mundong ito. Siya na yung nagkakaloob sa iyo ng mga bagay ng pamilya, ng mga mahal mo sa buhay, everything. And dahil siya yung nagkakaloob sa iyo ng mga ganong bagay, of course, wala nang higit pa na mas hihigit sa Panginoon. Kaya kung mayroon mang mga bagay na mas humihigit sa Panginoon sa mga panahong ito, you need to check it out. Kasi kapag meron man, kailangan mo yang tanggalin o kailangan mo yang baguhin. Anyway, good morning sa lahat ng ating mga avid viewers sa Journey with God family. Ngayon, let me recognize everyone kay Ma'am Tiffany Katanda. Magandang umaga sa iyo, Ma'am Tiffany, all the way from Japan. Kay Sister Gingging Sumatra, all the way from Hong Kong. Good morning, Sister Ging. Sister Rose Abona, all the way from Kapalong, Davao del Norte. And thank you for tagging Ma'am Narmilin Onabia, Sister Ging. Brother Eric Lobo, all the way from Hagunoy, Davao del Sur. Kay Sister Michelle, all the way from Monte Vista, Davao de Oro. Good morning sa inyo, Sister Michelle, no?
And kay Nanay Lydia Pacho all the way from Bamban, Tarlac. Magandang umaga, Nanay Lydia. Ma'am Princess all the way from Saudi Arabia. Good morning, Ma'am Princess. Ma'am Jenny Kaalim Tukura. Good morning, Ma'am Jenny, all the way from Japan. Sir Nestor Pacho all the way from British Virgin Island. Thank you for tagging Sir Nestor, Nanay Lydia. Ma'am Tess Marie Kaalim na kanila all the way from Magalang, Pampanga. Good morning, Ma'am Tess. And Ma'am Princess, thank you for tagging your friends kay Ma'am Lovely, kay kay Sir Jerry, kay Sir Johnny, at saka kay Sir Jose. And kay Ma'am Tess, happy birthday Marcisi Gagels, Larano Jaime Carbonel. To our friend, our sister in Christ, Ma'am Gagels Larano Jaime Carbonel. Good morning, Ma'am MJ, and happiest birthday. Thank you so much for celebrating your birthday together with your and nawa patuloy po kayo na i-bless at gamitin ng Panginoon sa kaniyang mga gawain. And Ma'am Tess, thank you for tagging your friends. Kay Ma'am Weng Almeria, Weng Tamayo, kay Ma'am Marilyn Heraldi Kaalim, kay Ma'am Anna Beth Dibilin, at saka kay Ma'am Christina na kanila. Thank you for tagging them, Ma'am Tess. And next, kay Ma'am Sening Bais, thank you for tagging her, Nanay Lydia. Ma'am Linda Manuel, good morning, and thank you for tagging Ma'am Sara Libo, Cynthia, at saka kay Ma'am Michelle Saralibo. Kay Sir Drive Bitonio at saka kay Ma'am Emilina Bitonio, good morning and thank you for tagging them, Nanay Lydia. Kay Ma'am Marlene Amoruto Pikaw, good morning and thank you for tagging them. Thank you for tagging her, Nanay Lydia Pacho. And of course, good morning also to Ma'am Lorely Gregorio. Thank you for tagging her, Nanay Lydia. Ma'am Eileen Balauza Kitabayashi from Japan. Good morning, Ma'am Eileen, and thank you so much for having you today. Kay Sister Gigi Buwalan from Santa Cruz, Davao del Sur. Good morning, Sister G. And kay Ma'am Tereseta Maghanoy, thank you so much for tagging her, Nanay Lydia. And of course, kay Ma'am Zel Basiledes. Good morning, Ma'am Zel, and thank you so much for having you this morning. Time check, 5:27 in the morning. So magsisimula na po tayong magtatalakay. Ipapatuloy natin ang pinagsisimula nating topic for the past few days. I think last Thursday morning, pinagsisimulan po natin ang topic na ito. So if you have your Bible with you right now, brothers and sisters, may I request you to please open your Bible and turn it with me in the book of Matthew. Okay? Matthew chapter 7 from verse 3 down to verse 5. And if you don't have your Bible with you, magbabasa din po natin ang ating verse sa ating screen. Matthew chapter 7 from verse 3 down to verse 5. Okay? So, be with me. Nasa screen ang ating verse, mga kapatid. Matthew chapter 7 from verse 3 down to verse 5. The Word of God says here, "Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? How can you say to your brother, 'Let me take the speck out of your eye,' when all the time there is a plank in your own eye? You hypocrite! First, take the plank out of your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye." May God bless upon the reading of His holy word. Manalangin po tayo. God and loving Father, we humbly come to the throne of your grace. We thank you, Lord, for this wonderful day, for this brand new day. We thank you, O God, for giving us a good sleep. And we even thank you, Lord, for this opportunity and privilege that we still be able to worship you in spirit and in truth sa pamamagitan ng online daily devotional namin. Maraming salamat, Ama, sa pagkakataon na aming maitatama ang aming mga pagkakamali. Salamat sa mga mahal naming mga tagapanood at tagapakinig sa online ministry na ito.
And maraming salamat, Lord, sa pag-lead niyo po sa kanila to have this live. And at the same time, Lord, to have them. Ama, inilalapit namin ang aming mga sarili at humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala sa isip, sa gawa at sa salita. Nawa linisin niyo po ang mga aming puso't isipan. Tulungan niyo po ang bawat isa sa amin. Bigyan niyo po kami ng karagdagang kaalaman, spiritual knowledge and wisdom for us to simply understand your words. And Lord, ganun din po sa iyong tagapagsalita, sa iyong ubos na lingkod. I-guide niyo po siya, i-lead niyo po ang kanyang mga bibig. Dagdagan niyo rin po ng wisdom, spiritual understanding, and spiritual knowledge for him to deliver your words not based on his own opinion or own understanding but based on the divine revelation of your Holy Spirit. Tulungan niyo po ang bawat isa. Tulungan niyo po siya, Lord. Anoint every words na lalabas sa kanyang bibig at nawa ang boses niyo po ang maririnig sa bawat isa sa umagang ito. And Lord, itataas po namin ang iyong pangalan sa umagang ito sa pamamagitan ng iyong mga salita. Amin pong ibinabalik sa iyo ang lahat ng aming papurit pasasalamat sa pamamagitan ng matamis na pangalan ni Jesucristo namin, Diyos sa tagapagligtas. Amen and amen. Once again, good morning sa ating lahat. Sister Risley Pantuhan Lobo from Los Angeles, California. Good morning, Sister Risley. And thank you for tagging Ma'am Rosalie Mariano, kay Ma'am Christy Ramos at saka kay Ma'am Geraldine Orati. At saka kay Ate Jo o kay Nanay Jo from Cotabato City. Good morning Nanay Jo at maraming salamat na nakakasama namin kayo sa umagang ito. So our topics is talking about the nature of a self-righteous one. And according to the verse na napag-aaralan natin, na pagsisimula natin for the last Thursday, ating nababasa ang ating main text in Matthew chapter 7 verse 3 down to verse 5, na kung saan sabi pa sa verse na kapag gusto natin na kukunin yung tinatawag natin na speck or puwing, or puling sa Bisaya. If we really wanted to take away the speck out of our brother's eye, kinakailangan na matuto muna tayong tumingin sa ating mga sarili at kunin natin ang plank. Pag sinasabi natin na plank, troso yan eh. So, before natin ito gagawin sa kanila, we need to take out the plank in our own eye para magkakaroon tayo ng karapatan to take the speck out of our brother's eye. So, simple lang, sa umagang ito ipagpapatuloy natin kung ano nga ba ang mga kaugalian, ano nga ba ang nature sa isang self-righteous na tao. Again, tayong lahat ay pwedeng magiging self-righteous. Pero, hindi sana yan dapat mangyayari sa atin. Kasi wala tayong dapat susundin na righteousness, hindi yung righteousness natin, kundi ang righteousness ni Jesus Christ. Okay? So, ano nga ba ang mga kaugalian? Alright? So, last Thursday, pinag-aaralan natin ang unang kaugalian ng isang self-righteous na tao. Number 1, a self-righteous one never sees his or her mistakes. Ang palagi lang nakikita ng isang self-righteous na tao, ang kanyang sarili na tama siya. Ang palagi niya lang nakikita ay hindi siya pwedeng i-correct kasi nga, hindi siya nagkakamali. And if ever magkakamali siya, palagi niyang pinipoint out ang ibang tao, hindi ang kanyang sarili. O sa Bisaya pa, kining self-righteous nga tao, kusog kaayo niya manghinaw. Iyahang sa nga gihimo, ipasa niya sa ubang tao tungod kay di siya gusto nga mahibal-an sa ubang tao nga nakasa siya, nakahimo siya sipyat. This is what a self-righteous one is. Ayaw niyang makikita siya ng kanyang kapatid sa paniniwala. Ayaw siya na makikita ng kanyang mga kakaibigan na nagkakamali siya. Gusto niya na may papakita niya na palagi siyang tama.
Gusto niya na ipoprove niya sa kanyang mga kakilala na wala siyang ginagawang mali. Alright? He will never see his own or her own mistake. Okay? Now, sa umagang ito, we will be talking this second one. Okay? Pangalawang nature sa isang taong self-righteous. Number 2, a self-righteous is also a fault finder one. Medyo masakit na ano? Ma'am Rebecca Santander, good morning Ma'am Rebecca. Thank you for having you today. Sister Abing Lubo, good morning ma'am. Kay Ate Winnie or kay Nanay Winnie Cunejos from Davao de Oro, good morning. And maraming salamat po sa presensya niyo sa umagang ito. Okay, ipagpapatuloy natin. The second one talks about a self-righteous is also a fault finder one. Kapag sinasabi natin na fault finder, ano ba ang tumatatak sa isip natin? Okay? Kapag sinasabi natin na fault finder, palagi nating hinahanapan ng isang tao ng pagkakamali. Kahit gaano pa karaming good things na nagagawa ng isang tao sa atin, kahit napakarami pang mga bagay na kung saan pwede nating makikita ang kabutihan niya, pero hinahanapan natin siya palagi ng mali. Kasi there is something wrong in us. Lalong-lalo na kapag hindi natin makikita ang righteousness natin sa kanya. Yung sarili nating righteousness sa kanya. Kapag someone who is disobeying the righteousness that we see in us, kapag nakikita natin, kapag hindi natin nakikita ang righteousness natin sa ibang tao, naku po, napakalaking problema yan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi hindi mo makikita ang kabutihan ng tao na yan. Hindi mo makikita ang mga mabubuting bagay na pinagagawa niya. You know what? Because he never passed or she never passed the righteousness that you set in yourself. In other words, ang isang self-righteous na tao, mataas ang kanyang standard. At dahil mataas ang kanyang standard sa kanyang sarili, lalong-lalo na when it comes of righteousness, come on, palagi niyang nakikita ang pagkakamali ng ibang tao. Alam niyo, kapag ang isang Kristiyano ay nagiging isang fault finder, masamang simptomas yan. Let me clarify. Kapag ang isang tao ay isang fault finder, masamang simptomas po yan. Kapag, kung ikukumpara po natin yan sa sakit, stage 1 cancer siguro po yan. Again, it is not good for a Christian to become a fault finder. It is not good to a Christian to always look for the bad na ginagawa ng kaniyang kapatid, kaibigan. And you know what? Ito yung sinasabi ng Bible. Ito yung sinasabi ng Bible. Galatians chapter 6 verse 1. Brothers and sisters, if someone is caught in a sin or in transgression, okay? You who live by the Spirit should restore that person gently. Sino ang magre-restore? You who live by the Spirit should restore that person gently. When we say gently, we are responsible for what? For his soul. When we say gently, it has a proper conversation. When we say gently, nung ibig sabihin, we are actually sinusunod dapat natin kung ano ang mga karapat-dapat na pamamaraan
to talk to that particular person. But watch yourself or you also may be tempted. Isang bagay kasi ang hindi palagi nating nababantayan sa bawat isa sa atin. Kapag ang isang tao ay nagkakamali, tingin natin sa ating sarili, napakalinis natin. Kapag ang isang tao nagkakamali, tingin natin sa ating mga sarili para tayong mga santo diyan na kung saan hindi nakababasag ng pinggan. Masama po yan. Hindi po yan nakapagbibigay kabutihan sa ating Christian life. Take note, kung ang ating kapatid sa paniniwala ay nagkakamali, we are responsible to what? To hold his or her hands for his or her spiritual restoration. Hindi yung ipo-point out natin siya. Ano ba? Nakikita ko siya kahapon, kasama niya si bla bla bla. Ano ba? Nakikita ko siya kahapon pumupunta ng pronto. I think, yan. Nagpapatad yan ng lasto. Oh. So, it is not good for us na gagawin yan natin. If we see our brothers or our sister na nagkakamali, we need to what? We need to talk to that particular person privately. Huwag mong ipopost sa Facebook na pinaparinigan mo. Kasi kadalasan sa mga tao na ginagawa ngayon, ang social media ay nagiging isang debate field. Ang social media ang isang parang ginagawa natin ang social media na parang doon natin ipapalabas yung mga nararamdaman natin, doon natin ilinalabas yung mga bagay na hindi natin masasabi sa ating kapatid or kaibigan frankly. So, how can you restore to that particular person kung ginagawa po natin yan? Ako dati, ganun ako eh. Peace lang, pero natuto na po ako. Ganun ako dati. Kapag meron akong bagay na hindi ko masasabi sa aking kapatid sa paniniwala, ang ginagawa ko ay nagpo-post ako sa Facebook. I am not using I'm not like, hindi ko yan ginagawa para tutumbukin ko siya. Actually, ginagawa ko lang yan para paririnigan ko siya. It's up to her or it's up to him kung nararamdaman niya yung paririnig ko. Pero kapag hindi, it's okay. Pero mali pa rin eh. Kasi you cannot use that spiritual quotation, you cannot use that spiritual quotes or any spiritual messages para linisin mo yung sarili mo at ipapahiya mo ang isang tao. Para paririnigan mo ang isang tao. Still, it is you are like doing the same thing sa isang fault finder. Ang nakakasama ngayon kasi kapag nakikita tayo ng pagkakamali ng isang tao, hindi natin siya kinakausap personal. Pinopost natin sa Facebook. Mas masakit pa kaysa dati. Nung una, wala pang social media, kadalasan ang ginagawa kapag hindi natin kinakausap yung tao na medyo meron tayong hindi magandang pakiramdam sa kanya, ang ginagawa natin, pinagsasabi natin sa mga kapitbahay, sa mga iba nating kaibigan, kasi wala pa si social media. Ngayon, meron ng Twitter, meron ng Instagram, meron ng Facebook, saan natin ilinalabas yung sama ng ating loob? Sa social media. And every time na ginagawa natin yan, we are allowing other people to be involved. Nag-o-open po tayo ng isang door para magiging involved po sila. Why not we are going to talk to that particular person sa private messenger or you are going to call to that person.
Okay? So, never use your social media account to what? To clean up. Never use your social media account to clean up your what? Your bad things na ginagawa. Gamitin mo yung social media mo para magiging isang mabuting ehemplo po sa mga kaibigan, sa kapatid sa paniniwala. Okay? So, fault finder. Masakit ito eh. Masakit ito. Pero sana naman, after this message, makikita natin ang ating mga pagkakamali. Makikita natin ang ating mga sarili. Kasi if nagiging fault finder po tayo, hindi talaga tayo uunlad. Hindi talaga tayo magiging spiritually mature. Hindi talaga natin maabot ang spiritual maturity. Kasi ang attitude po na self-righteousness ay attitude po yan ng mga bata. Tingnan niyo po yung mga bata. 'Di ba? Kapag ang kanyang kapwa bata ay gumagawa ng pagkakamali, 'di ba? Ang sinasabi ng bata, halaka, 'di ba? Ganun po ang mga bata. Kapag meron silang nakikitang mali sa kanilang kapwa bata, ay naku po, nagtuturuan yan. Siya man good. Siya kasi, di ba? But take note, we are not child anymore. In the sight of God, we are not child. Okay? Though God treated us as a child, but we are not a child. Gusto ng Panginoon na mag-grow tayo. Okay? So, another verse. Matthew chapter 18 verse 15. Anong sinasabi dito? Moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him alone. If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. Actually, this verse, sinasabi po ito ni Jesus Christ, okay? Sinasabi po ito ni Jesus Christ for church discipline. Ang context po dito is all about the church discipline. Kapag nagkakamali, bla bla, ang isang member ng simbahan, okay, if ikaw po mismo ang nakakakita, you need to talk to that particular person privately. Okay? At kapag makikinig siya sa iyo, well, you win his soul. You win your brother. Pero kapag hindi siya nakikinig, all you have to do is isusumbong mo siya sa church. Okay? Or isusumbong mo siya sa pastor mo. Kapag nagkakamali siya. At kapag hindi rin siya makikinig, isusumbong siya sa church. At kapag hindi siya makikinig sa church, then the church will make a decision. Either ihaharap siya, or kapag hindi talaga siya makikinig sa church, well, the church will lose the membership of that particular person. That's the church discipline na itinuturo ni Jesus Christ sa church, sa 12 apostles. Now, ang thought natin dito is private conversation between you and your brother, lalong-lalo na kapag meron kayong hindi magandang pagkakaunawaan. Lalong-lalo na kapag meron kayong samaan ng loob. Okay? Higit sa lahat, kapag nakikita mo ang kanyang pagkakamali, you need to talk to that particular person in private. Ngayon, kapag ang isang self-righteous na tao ay makakakita ng pagkakamali sa kanyang kapatid, walang ibang gagawin ng isang self-righteous na tao kundi ilalaglag ang kanyang kapatid na nakakagawa ng pagkakamali. Pastor, judgmental ra kaayo ka? No. Kasi yan naman talaga ang katotohanan. A fault finder one will never learn to talk in a private conversation. A fault finder one will always will always disseminate the news, lalong-lalo kapag mayroong sama ng loob. Naku po,
mura bitaw, ganito yan. Kapag yung kapatid mo na sobrang sama ng loob mo sa kanya, kapag nakagawa siya ng pagkakamali, tingin mo sa sarili mo, wow, it is an opportunity para matatalo kita. Na kapag nagkakamali yung kapatid mo, it is my opportunity para makikilala ng ibang tao, ng ibang kaibigan natin, ng ibang kakilala natin na masama ka talagang tao. O di ang ginagawa, isisiwalat niya ang hindi magandang nagagawa ng kanyang kapatid. O tingin niya sa kanyang sarili na nanalo siya. That's the attitude of a fault finder. Tingin niya na nanalo siya, pero ang katotohanan hindi siya nananalo. Siya mismo ang nagpapakilala sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga kapatid na ganun talaga siyang klaseng tao. And remember, a fault finder will always look for sympathy. In other words, a fault finder, a self-righteous, naghahanap talaga yan ng mga sympathizer na tao. So, church, member ka man, or most of you here ay nagiging nakakaranas sa mga ganitong klaseng pangyayari. Wake up. Wake up. Hindi ito ang ginugusto ng Panginoon. Gusto ng Panginoon na magmamahalan tayo. Gusto ng Panginoon na maghihilaan tayo kapag meron mang nakakagawa sa atin ng pagkakamali. Wag niyong ilalaglag yung kapatid niyo. Wag niyo siyang hanapan ng gusot. Wag niyo siyang hanapan ng pagkakamali. Kung ganun talaga ang buhay niya, hindi talaga siya nakikinig, ganun talaga ang palagi niyang isinasabuhay, let that particular person learn from his or her own mistake. Pastor, di ba responsible tayo sa kanya? Bakit wala tayong gagawin? Meron nga tayong gagawin. Mag-a-advise tayo sa kanya, pagsasabihan natin siya na, brother, sister, nakikita ko po talaga yung ginagawa niyo. So sana hindi po kayo magagalit sa akin kapag pagsasabihan kita. Kapag nagagalit siya sa iyo, let them or let him be. At least gumagawa ka na ng action. And if hindi siya nakikinig, then hindi ka na accountable to that person. Okay? Basta gawin mo lang ang tamang bagay, ang tamang pamamaraan. Wag kang mag-act like hinoon, no? Not all Christians are mature. Tayong mga mature, tayo yung mag-a-adjust. Okay, tayo yung mag-a-adjust. Basta never practice this attitude sa isang self-righteous na tao. Now, dalawang bagay na i-share ko sa inyo before tayo mag-close. Now, as a part of elaboration sa ating lesson number 2. Number 1, fault finding will always pull the trigger. Correct me if I'm wrong. If you are a fault finder one, you will never become a part of a solution. Sa isang problema, hindi ka talaga magiging bahagi sa solusyon kapag fault finder ka na pagkatao. You always pull the trigger. Ikaw po yung palaging nagkakalabit ng gatilyo para mas lumalala pa ang problema. Para mas lumalaki pa po yung gulo. Yan po ang mangyayari kapag fault finder tayo. We will never become a part of the particular solution. So, mamili po tayo sa isang problema or sa isang kaguluhan. Kung magiging involved man po tayo, sa anong pamamaraan tayo magiging involved? Magiging involved ba tayo para masolusyonan yung problema? Or magiging involved tayo para mas lumalala ang problema? Lumalala ang gulo. So, you are having your choices to choose kung ano ang dapat mong gagawin. Okay? Pangalawa, fault finding will damage your Christian or godly image. Take note. You are not just damaging your credibility as a Christian.
ang nangyayari, nasisira ang godly image na meron ka. So, when we say godly image, hindi to directly sa'yo. It is actually directly sa Panginoon. So, una sa lahat, kapag nagiging fault finder tayo, nagiging self-righteous po tayo, okay? Hindi natin sinisira ang ating sarili. Una natin na sinisira ang imahe ng Panginoon na sinusuot natin, dinadala natin. Kasi we are damaging our Christian image, our godly image. Kaya nga, kapag meron tayong kapitbahay na gusto natin mawin, tapos hindi talaga natin madadala, hindi talaga makikinig, baka yung kapitbahay mo nakikita nila kung ano yung ginagawa mo. How self-righteous you are. Kaya mahirap mag-invite ng isang tao na madadala natin sa Panginoon. Lalong-lalo na kapag ang tao na yan ay kilalang kilala yung buong tayo. Lalong-lalo na kapag involved tayo sa problema, involved tayo sa pagpapalala ng problema, mahirap po yan. So remember, kapag ipinagpapatuloy po natin ang pagiging isang self-righteous, ang pagiging isang fault finder, remember, una na sinisira natin ang imahe ng Panginoon. Lalong-lalo na kapag palagi nating sasabihin na, ligtas na po ako. Anak na po talaga ako ng Panginoon. I am pretty sure na kapag namamatay ako physically, pupunta talaga ako ng langit. Anak tayo ng Panginoon, pero dinodomihan natin ang imahe ng Panginoon sa ating sarili, di ba? So, sabi pa ni Solomon, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Keeping the commandment of the Lord, keeping His words, living in His words, will keep the image of God sa buhay natin. No? Ipinapataas natin ang imahe ng Panginoon sa bawat isa sa atin. But if we are not keeping, no, hindi natin og sa Bisaya pa wala na to giampingan ba? Kapag hindi natin tawag nito, kapag hindi natin ikikip ang image ng Panginoon sa ating sarili, isa lang po ang pwedeng mangyayari. Dinodumihan natin or sinisira natin ang imahe ng Panginoon sa bawat buhay natin. So, be a part of a solution when there is a particular problem or troubles. Okay? And of course, wag nating dudumihan ang imahe ng Diyos. Nagkakamali tayo, totoo po yan. And every time na nagkakamali tayo, nagagawa natin na madudumihan ang imahe ng Panginoon sa atin. Pero iba ang tao na nag-i-enjoy sa kanyang pagkakamali at sa isang tao na nagkakamali tapos humihingi ng kapatawaran sa Panginoon. Okay? So, yan po ang mensahe sa umagang ito. Remember, pwede tayong magiging isang fault finder. Ako, ikaw, tayong lahat. Pero, we have a choice. At pakinggan po sana natin ang conviction ng Holy Spirit na hindi tayo magiging isang fault finder. Alam nyo, sa isang pamilya, merong fault finder. Sa church, merong fault finder. Sa trabaho, merong fault finder. Sa business, merong fault finder. Pastor, naamanday na sila, pastor, pero naandyan na siya. Nandyan talaga yan. Pero ikaw, kapatid, huwag mo naman sanang hahayaan na magiging isa ka sa mga fault finder. Tingnan mo yung mga Pharisee. Have you still remember the story, the time that Jesus came back to Jerusalem and nakikita nila ang isang adulterous woman in John chapter 8? Ang adulterous woman nakikita ng mga Pharisee, tapos yung mga tao nagbibitbit ng mga bato. Sabi nila kay Jesus Christ, Master, ang babae na yan ay napakarumi. Ang babae na yan ay isa pong adulterous.
Ang babae na yan ay ganito, ganyan. So according to the law of Moses, kapag ang isang tao ay nagkakamali at nagkukumit ng ganyang klaseng pagkakasala ay dapat mamamatay sa pamamagitan ng bato. Kinakailangan na mamamatay sa pamamagitan ng stone. Sabi ni Christ, sino ba sa inyo dito ang hindi nagkakamali? Kung basahin niyo ang context ng John chapter 8, mababasa niyo po yan. Sabi ni Christ, sino ba sa inyo dito ang hindi nagkakamali at hindi nagkakasala? Kasi kung meron mang hindi nagkakasala sa inyo, siya yung unang magtapon ng bato sa babaeng ito. Siya yung unang mag-throw ng bato. Pero wala silang nagagawa. Kasi tingin nila sa kanilang mga sarili, pareho silang nagkakasala kaya unti-unti silang lumalayo. Unti-unti silang nawawala. So meaning to say, it is not our job, okay? It is not our job to find a fault sa ating mga kapatid. It is not our duty. Kung nagkakamali siya, it is his accountability sa Panginoon. Kung nagkakamali, nakikita natin again, we have a right to correct. We have a right to tell to that particular person, but to the point na ipagsasabi natin ang kanyang mga pagkakamali sa mga kapatid at kaibigan natin, lalong-lalo na dyan sa paniniwala, mahirap po yan. Again, number one na nature sa isang self-righteous na tao, hindi niya nakikita ang kanyang mga pagkakamali. Pangalawa, fault finder ay isang self-righteous na tao. At ang pangatlo, pag-aaralan natin yan bukas. I hope and I pray na sa pamamagitan ng mensahe na ito, makikita natin ang ating totoong imahe sa harap ng Panginoon. Matuto tayong mag-i-evaluate. Isa ba akong fault finder o hindi? Nakakatulong ba ako sa problema o nagpapalala ako sa problema? I hope that kind of evaluation, I hope that kind of that kind of reflection ay magagawa natin yan sa ating sarili. For the sake of God, we need to be changed. Kung ganun po tayo, we need to be changed. So gawin natin yan, hindi dahil naririnig natin ang mensaheng ito, gawin natin yan para sa Panginoon. God bless you kapatid, sana nakakatulong po sa atin. Nakakatulong sa ating pag-unlad, nakakatulong sa ating Christian, sa ating spiritual growth. Okay, nakakatulong po ito po. Ang mensaheng ito ay sana po ay nakakatulong sa ating lahat. God bless, and tapusin natin ang ating devotional through prayer. But before po tayo mag-pray, pakinggan po muna natin ang ating closing song. And while nakikinig po tayo ng ating closing song, don't forget to write down your prayer request kung meron po kayong bagong prayer request. At kung old na po, like yung mga prayer request nyo ay the same lang po sa dati, well, let the prayer warriors do their duty for the Lord. Kasama na rin po ako dyan. Dinadala po namin palagi yan sa aming mga panalangin ng inyong mga prayer request. Pero kung bago yung mga prayer request nyo sa umagang ito, let us know para maisasama natin sa ating closing prayer, and at the same time, malalaman din po yan ng ating mga prayer warriors. Okay? So stay tuned and stay connected. Panoorin at pakinggan po muna natin ang ating closing song entitled, Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan.
ug kalipay ko. Kung sa magkalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Luluhod ako sa tilan mo, musimba Kanimo o Diyos, Samayon ang langit, sa langit. gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Right, mga kapatid, yan po ang mensahe sa awitin sa umagang ito. I hope no na mas nakikilala natin ang Panginoon sa pamamagitan ng awitin na yan. Okay, magbabasa po tayo ngayon ng mga prayer request, mga messages no galing sa ating mga mahal na kapatid no, sa ating mga kapatid dito sa Journey with God Family. Alright, dito sa ating YouTube channel, nandito po sila Sister Michelle at saka si Sister Gingging at saka si Sister Sheila. Good morning sa inyong lahat and thank you for tuning in sa ating YouTube channel. And anyway, malapit na po tayong magwa 1 year, no? Mag-anniversary na po ang Journey with God this coming 7 sa ating daily devotional and thank you no so much sa lahat ng mga prayers ninyo. Sister Michelle, good morning. Sister Gingging, good morning. Sister Sheila, good morning. Sir Mechanic, good morning. Ang kang Sister Michelle, yung prayer request, Pastor, para sa mama ni Roy, si Adelpha Pormon, kay dili siya makalakaw, kay sakit kayo yan tilo niya. Nagpa-check up siya sa doktor na daw tubig sa bukog, unya ni daw kuhaon. Praying, Sister Mitch ha, salamat sa yung prayer request and we will be praying for her. Okay? Dili siya gusto magpakuha og tubig kay mahadlok siya mapulyo daw. Pa-pray lang namo ang mga tambal iyang ginainom nga i-bless unta maulian ra siya og financial og ang financial. Sister Michelle, praying for Ma'am Adelpha Pormon. Thank you for allowing us to know no sa iyang kahimtang. Ato nang i-pray Sister Mitch. And kay diri sa ato ang Facebook page, let us recognize everyone here. Good morning once again kay Ma'am Zel, Sister Iris Federico. Good morning Sister Iris. She's actually from Saudi. And sabi pa ni Ma'am Zel, yes po Pastor, ganun din ako dati Pastor, pag may sama ako na pag may sama ng loob ako sa kapwa ko. Now natuto na din ako kasi ako ay isang Christian na, matakot na ako sa ating Diyos Ama. Amen, amen. Malaking pagbabago talaga kapag mayroon na po tayong Diyos, may takot na tayo sa Panginoon. Malaki talagang pagbabago kasi yung mga nagiging nakasanayan natin nung unang panahon ay unti-unti na po yung mawawala. Kasi mas mafe-feel natin yung takot sa Panginoon compare sa pagpapalabas ng ating puot at galit sa social media, no? Sir Renato Antonio, good morning sir. And Sister Sheila Sumatra Chuza, good morning Sister Sheila. Medyo palaging nakakasama talaga natin no ating mga kapatid from Japan. Thank you for having you as always no sa ating Journey with God online devotional. Kang Dr. Charlie Dayon, good morning Pastor and all those who watch and listen to God's message through this ministry. Good morning Dr. Charlie and thank you for having you Sir Renz. Thank you for tagging your friends sir. Kay Sir Alfredo Cardenas. Ma'am Linda Manuel, good morning. Sister NN Casimero, good morning Sister N. Brother Eric Lobo, Ate Lomen, good morning. Ma'am Jenny Kaalim, good morning.
The comments are amen, no? Praise the Lord kayo. And kang Brother Eric Lobo, amen. Salamat sa mga pulong sa Ginoo matag adlaw, Pastor. Makapadasig ka natong tanan. God bless as always. God bless you more, Brother Eric Lobo at Ilomen, no? Thank you so much for having you this morning. And kay Sir Renato Antonio, please pray for our church young people's meeting this afternoon na maayos ang mga bagay na dapat maayos. We will be praying, Sir Renz, no? Through your supervision sa mga young people, maayos talagang maayos. And ipag-pray natin na makikinig din sila. And then kay Sister Risley, to God be the glory, Pastor. Salamat sa mga prayer na baba na sila Lloyd sa barko. Salamat sa protection niya tibok bulan. God is good all the time. Amen. God will always good, no? Sa lahat ng panahon sa bawat isa sa atin. Kay Sister Juji Isabel Lopez, good morning Sister G, and thank you for having you today. Kay Ma'am Tiffany Katanda, sabi niya amen. Praise the Lord sa kanunay Ma'am Tef. Ma'am Linda Manuel, amen. Salamat sa pulong karon nga kabuntagon. Prayer lang nako, padayon ang kadasig sa pagpangalaga sa tibok nga pamilya, og protection og good health, og salamat kay okay na akong tiil, wala nay sakit. Salamat sa padayon nga pagampo. God bless you always. God bless you more, Ma'am Linda, and dalaygon ng Ginoo, no? Daghang mga answered prayer karon. And kay Sister NN, sabi niya amen, tama jud na ang mensahe nimo, Pastor. Reminder jud na sa matag usa nga dapat dili jud ta maging self-righteous, kay bisan unsaon nato og buhat og maayo, dili jud ta maka-perfect. Kay usa jud ta makasasala. Dapat usa ta ka anak sa Ginoo og follower ni Christ, dapat kabalo jud ta mo accept sa atong mga sala og mali diha sa atubangan sa mga kaigsuonan og sa Dios. Amen, no? Ganito kasi yan. Mahirap tanggapin ang pagkakamali natin, lalong-lalo na kapag mayroon tayong responsibility sa Panginoon, responsibility sa church. Mahirap tanggapin ang ating pagkakamali, lalong-lalo na kapag nakikilala tayo na ganun tayo. Pero kapag kagaya sa sinasabi ni Sister NN, kinakailangan din nating matuto kung paano tatanggapin ang isang pagkakamali, kasi ang pagtataki po natin ng ating mga pagkakamali ay hindi po yan nakakatulong para makikilala tayo na ganito tayong klaseng Kristiyano, alright? Ang pagtatakip natin sa ating mga pagkakamali ay para na rin natin na itinatago sa Diyos ang katotohanan, knowing na wala tayong maitatago sa Panginoon. Kaya we need to learn how to accept mistakes and how to be more responsible sa lahat ng ating mga nagagawa sa ating kapwa. Kinakailangan talaga natin na sundin kung ano yung mga ipinapayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita sa umagang ito. Kay Sister Merlin Sarsi, thank you Sister Inenha for your reflection. Kay Sister Merlin, good morning Pastor ug sa tanan amin. Salamat sa pulong sa Ginoo sa iyang divine protection ug sa pagtagbo niya sa among mga daily needs ug sa mga answered prayer request nga ma-release na ang akong SSS benefits, kay wala pa gyud wait na lang ko ma-deposit sa bank account sa akong employer. O katong mga previous prayer request nako, thank you sa mga prayer warriors, and God bless us all. Sister Merlin, praying, no, medyo dugay-dugay na gyud, no, pero walay imposible diha sa Ginoo, no. Nalanggi tama nga panahon nga giandam ato nang iampo nga ma-release na, no. And then kay Ma'am Zel, kay Sister Gigi Buwalan, glory to God sa iyang mga pulong. Please pray sa among condans matag adlaw, financial para mahuman among balay, sick and weak members. Condans, sige Sister Gigi, wala ko kasabot sa condans, pero ito nang i-pray kung unsa man ang but pasabot ni Mohana, basi na mistype lang na siya. And thank you sa imong prayer request kay Ma'am Zel Basiledes. Salamat Pastor Ran sa paghatod sa mensahe sa pulong sa tong mahigugmaong Dios Amahan. Dalaygon ta ang Ginoo. Amen and amen. Same lang akong prayer request po, Pastor. Thank you pa. Thank you again, Pastor. God bless you. Amen. Ma'am Zel, paday mo mag-pray sa imo, personally patuloy din po ako na nagpe-pray, lalong-lalo na sa inyong dalawa ni Brother Ray. Okay? And kay Ma'am Rebecca Santander, basahin po natin ito. Wait. Medyo ang monitor natin. Alright, ito na po. Kay Ma'am Rebecca, amen. Amen. It is good
it is a good reminder for me sometimes that I also became a fault finder, especially to my partner in life. Sorry po, my Lord God, this attitude of mine teach me to be humble always and learn more from your word of God. Thank you, Ma'am Rebecca. No, accepting our mistake doesn't put us in shame. One last thing, accepting our mistake doesn't put us in shame. Yan kasi ang thinking natin kapag ina-accept natin na nagkakamali tayo. Parang ipinapahiya natin ang ating sarili. Accepting our mistake keep us from being a self-righteous one. Okay? Keep us away from being a self-righteous one. So dako, napakalaking tulong po ng pagtanggap natin sa ating pagkakamali, yung pag-amin natin sa ating mga pagkakamali sa harap ng Diyos at sa harap ng tao. Alright? That is fixing our credibility in the sight of men. Kasi sa harap ng Diyos, wala naman tayong mafi-fix kasi alam na alam ng Diyos ang totoong pagkatao natin. Pero sa harap ng tao, we can fix our credibility. Kung meron mang mga nasisira sa ating mga credibility, mafi-fix natin yan sa pamamagitan ng pag-aangkin ng ating mga pagkakamali. Ito yung mensahe na nakukuha ko sa isinasabi ni Ma'am Rebecca. Ma'am Rebecca, thank you so much, no? And for telling us, for letting us know about you, no? Again, Ma'am, thank you kayo. Thank you. Maraming salamat po. Kay Sister NN kasi mayroong prayer request na ako, Pastor Good Health, sa akong mama Cording o Papa Juan, kay mga tiguang na sila, nanay maintenance na tambal ug naay mga gipamati sa lawas. Pa-pray ko sa transaction namo sa Green Hills Homeowner Association unta magiging successful na walay mga kakulian, hapsay ang bawat isa. I will be praying for that, Sister NN, okay? Ma'am Geraldine Orati, good morning Ma'am Geraldine. Sister Gigi Buwalan, guidance pastor. Okay, akala ko Condance guidance pala. Thank you Sister G for your clarification. Okay, so far, ayan lang po ang mga prayer request na nababasa natin at mga mensahe, no? Napakasarap basahin ng mga mensahe ninyo. Lalong-lalo na kapag related sa ating topic and lalong-lalo na kapag mga prayer request, ano? So far, yan lang po ang mga nababasa natin. So, tapusin po natin ang ating devotional through prayer. And bukas ipagpapatuloy natin ang topic na ito. Medyo palalim ito ng palalim. I tell you, palalim ito ng palalim. Kung sa first lesson, like, maririnig lang natin na hindi natin makikita ang pagkakamali sa isang self-righteous na tao, hindi niya makikita ang kanyang mga pagkakamali because self-righteous nga siya. Fault finder. Then maybe tomorrow, mas magiging lalalim at lalalim pa ang matutunan at malalaman natin tungkol sa isang self-righteous na tao. Alright? So, please pray for me as I am going to continue to share this message. And please pray for me, lalong-lalo na sa health at sa paligid natin na sana walang mga distractions. Alright? So, that's all for now. And please join with me as I am going to close this devotional through prayer. And tulungan nyo rin po ako na idadalangin natin ang mga prayer request ng ating mga kapatid. Kay Ma'am Adelpha Pormon, patuloy natin siya na isasama sa ating mga prayers. Prayer warriors, please do pray for her. Okay? So let us pray. God and loving Father, we thank you, O God, sa mga mensahe sa umagang ito. Masakit man sa aming kalooban kasi natutumbok po yung totoong kami. Pero Lord, salamat. At salamat kasi alala mo sa amin na ang pag-aamin ng aming mga pagkakamali ay hindi po nag-iimbara sa aming mga sarili sa harap ng tao. Kundi ito po yung nagbibigay liwanag at nagbibigay sa amin, Lord, ng katahimikan. And thank you for allowing us to know more about this nature of a self-righteous one. Ito yung turo, Lord, ito yung turo niyo po sa amin na kailanman ay hindi nakakasama kundi po ay
bibigay po ito sa amin ng mas malaking tulong pa po para mag-i-improve ang aming Christian life. Lord, sana ang mga mensahe sa umagang ito ay hindi po ito lalabas sa kabilang tainga namin na parang bula lamang na wala kaming wala kaming naririnig or wala kaming natutunan. Sana Lord ay mananatili po ito sa aming puso't isipan na kahit anumang gawin ng kaaway ay hindi po ito mawawala. Magagamit po namin ito for our spiritual maturity. Above all, Lord, continue to teach us to love you more than anyone else and anything else. Hindi namin kaya na i-correct ang aming mga sarili, Lord, kung wala po kayo. So please be with us. Tulungan niyo po kami, guide niyo po kami. And Lord, sa umagang ito, inilalapit namin once again ang aming mga sarili. Humihingi din po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakamali at pagkakasala. Linisin niyo po ang aming mga puso't isipan. And tulungan niyo po ang inyong ubos na lingkod na maghatid ng mga prayer request ng inyong mga anak. I am praying, Lord, for Ma'am Adelfa Pormon sa kanyang sitwasyon sa mga panahong ito. Lord, nagkakaroon po ng tubig ang kanyang buto. And sabi ng doktor na kailangan po siya ng operation para matanggal yung tubig. Ayaw niya, Lord, kasi natatakot siyang magkakapolio siya. So Lord, ikaw yung nakakaalam. Doctors themselves will fail kung wala din po kayo. And ang ganitong klaseng sakit po ay sa isang boses nyo lang po, sa isang command nyo lang po, pwede itong mawawala agad. So Lord, we are asking your favor to take this sickness away from Ma'am Adelfa para mas ma-i-enjoy niya po ang buhay na ipinagkaloob niyo sa kanya sa pamamagitan ng paglilingkod niyo po sa iyo. Tabangi siya na kabaton usab siya personal nga relasyon di kanimo ilabi na Antibok Pormon family. Bisan pa man sila Sister Michelle and Buddy Roy, patuloy niyo rin po siya nagabayan at proteksyonan. Tulungan niyo po sila na masesettle, Lord, ang kanilang mga plano for this coming year. Lalong-lalo na, Lord, sa kanilang mga anak. Tulungan niyo po sila na mapapalaki nilang kanilang mga anak na magkakaroon ng malaking takot sa iyo. And Lord, sana ay patuloy niyo rin po i-bless ang kanilang mga pangarap at mga plano. Inilalapit ko rin po ang prayer request ni Sister NN sa kanilang transaction sa umagang ito, sa araw na ito, Lord, sa Green Hills Subdivision. I am praying, Lord, for your protection, for your guidance, at sana makaklose din po sila ng mga transaction for them, Lord, na matutustusan nila ang kanilang mga pangailangan, karagdagang income. Bless niyo rin po ang kanyang mama at kanyang papa, kay Nanay Cording at kay Tatay Juan. Bigyan niyo pa po sila ng malakas na pangangatawan. Sana, Lord, ay makakasama din po sila ni Sister Inin sa paglilingkod sa iyo. And i-bless niyo rin po sila, Brother Glenn, ang kanilang spiritual maturity kasama ang kanilang mga anak. Lord, ako pong giampo sa paman ang prayer request ni Sister Merlin para ka magapanalangin kanila, magkatagbo sa ilang mga panginahanglanon. Ugunta, Lord, ma-release na sa SSS ang iyahang SSS benefits, Lord, aron magamit usab niya, Lord, sa pagsugod og negosyo. Tabangi sila, bless ang ilang mga tinguha, parang ka magagamit sa ilang ba ni Pastor Sumay. Nagampo ko, Lord, sa paday nimo nga paghatag, Lord, og provision sa kaming na pagpanganak ni Sister Donna. Nagampo sa bako, Lord, bisan pa man paday ka magapanalangin usab Ginoo sa prayer request ni Sir Renato Buwan Antonio sa kanilang meeting this afternoon, na sana, Lord, ay magkakaroon po ito ng linaw sa lahat ng mga youth, kung ano man yung dapat isi-settle at kung ano man yung mga plano. Tulungan niyo po si Sir Renz na mag-initiate sa meeting, and i-bless niyo rin po ang kanyang leadership. Lord, I am also praying to Ma'am Tiffany Katanda na sana, Lord, ay magiging normal na po ang kanyang blood pressure at sana mapapagaling na rin po ang kanyang myoma. Tulungan niyo rin po ang kanyang buong pamilya sa Japan at saka dito sa Pilipinas. Bless niyo rin po si Ma'am Naomi sa kanyang pagtatrabaho. Bigyan niyo rin po siya ng malakas na pangangatawan at sana, Lord, ay patuloy din po siya na makakasama namin, Lord, sa aming daily devotional.
And I am also praying to Ma'am Eileen Balao sa Kitabayashi, patuloy niyo rin po siya na proteksyonan. Ilayin niyo po siya, Ama, sa lahat ng mga kapahamakan. I-guide niyo rin po ang kanyang buong pamilya. At ilayo niyo po sila sa anumang karamdaman, lalo na Lord sa mga variant na lumalabas sa mga panahon ngayon. Lord, inilalapit ko rin po si Ma'am Evelyn Asano. Medyo matagal na rin po na hindi namin siya nakakasama. Naman yung mga pinagdadaanan niya ngayon, Lord, alam po namin na hindi niya po yan makakayanan kung wala po kayo. Kaya Lord, palakasin niyo po siya, tulungan niyo po siya. At i-guide niyo po ang kanyang mga decision making. Higit sa lahat, pagalingin niyo po ang kanyang urticaria. At tulungan niyo rin po ang kanyang buong pamilya. Inilalapit ko rin po, Ama, ang prayer request, Lord, ni Sir Adrian Alimanya, na sana, Lord, nagiging okay ang kanilang exam result, na nakakapasa po sila, lalong-lalo, Lord, sa coming exam ni Sir Adrian this coming next week. And Lord, idinadalangin din po namin, Ama, ang prayer request, Lord, ni Ma'am Aida Kayuta at kay Ma'am Bel Villar. Patuloy niyo rin po sila na gabayan at proteksyonan, lalong-lalo na sa kanilang pagtatrabaho. Lord, dalangin ko rin po si Sister Sheila, patuloy niyo rin po siya na proteksyonan, gabayan, lalong-lalo na, Lord, sa kanyang pagtatrabaho, ang kanyang pagpapalaki sa kanyang mga anak, pag-guide sa kanila, na sana ang mga batang ito, Lord, si Sauri, Chan at saka si Kusikon, ay lalaki na merong takot sa iyo, na magagamit sila someday, Ama, sa iyong mga gawain. Nilalapit ko rin po, Ama, ang mga prayer request, Lord, ni Sister Gigi Buwalan, na sana, Lord, ay i-guide niyo po sila palagi sa kanilang mga gawain. Bless niyo rin po ang kanilang family, lalong-lalo na, Lord, ang financially na pangangailangan para mapapatapos nila ang kanilang pinapagawang bahay. And Lord, tulungan niyo rin po ang iba pa naming mga kapatid dito sa Journey with God na hindi ko na ma-mention ang kanilang mga pangalan. I am also praying to Ma'am Jenny Kaalim sa kanyang buong pamilya. Lord, dalangin ko po na patuloy niyo po sila na pag-iisahin sa paglilingkod sa iyo. And Lord, I am praying for your complete healing to Ma'am Jenny's health condition, lalong-lalo na, Lord, sa kanyang lupus, na sana, Ama, ay mawawala na po ito. Pagalingin niyo po siya. Nilalapit ko rin po ang kanyang partner, Sir Caso. I am praying for his spiritual salvation. I am praying for his monthly laboratory test together with Ma'am Jenny, for the financial needs, Lord, na kanilang kinakailangan talaga, Lord. At higit sa lahat, patuloy niyo rin po na bigyan sila ng wisdom sa mga decision making na kanilang gagawin, protection sa kanilang mga anak na nagtatrabaho din, kay Sister Miko at kay Sister Kiko. I am also praying to Ma'am Jocelyn na palakasin niyo po siya, bigyan niyo po siya ng malakas na pangangatawan, ilayo niyo po siya, Lord, sa anumang makapahamakan, lalong-lalo, Lord, sa mga pinagdadaanan niyo rin ngayon. And thank you, Lord, for answering our prayer, lalong-lalo, Lord, sa buhay ni Kojima. And I am also praying, Lord, to Sir Ichang, gamitin niyo pa po ang kanyang business to help those persons, Lord, to help those workers na nangangailangan ng income para sa kanilang pamilya. And bigyan niyo pa po si Sir Ichang ng marami pa pong proyekto para matutustusan din ang kanilang mga pangangailangan. Lord, tulungan niyo rin po kanilang anak ni Ma'am Jo, si Sister Ayumi, na may layo po siya sa mga hindi magandang influensya sa paligid. Sana ay matutupad niya rin po ang kanyang mga pangarap sa tulong niyo po, Ama, at sa tulong ng kanyang mga magulang. At sa buong Carlos family, I am praying for Nanay Merced. Ibigyan niyo po siya ng malakas sa pangangatawan sa araw-araw. Ilayo niyo po siya sa anumang mga karamdaman. At ang kanyang pagbabalik loob po sa inyo. Ilalapit ko rin po si Sir Larry. I am praying for his entire family and make him, Lord, as a good example to follow the right path na inihahanda niyo po sa kanya. At sana ay magkakaisa po sila ni Ma'am Jocelyn sa isang group, Lord, na mas makikilala nila at mas matutunan ni Lord kung ano man yung mga katotohanan na gusto niyong ituturo sa kanila. And I am also praying to Ma'am Leona
bigyan niyo po siya ng malakas na pangatawan at wisdom sa kanyang mga decision making. Ama, tulungan niyo rin po si Nanay Lydia sa kanyang buong pamilya sa pagtataguyod ng kanilang negosyo, ng kanilang mga anak, at sana ang kaniyang buong pamilya, Lord, ay patuloy na maglilingkod sa iyo. At ganun po kay Sir Nestor, I am praying for your protection sa kaniyang pagtatrabaho, Lord, sa abroad. At sana, Lord, ay makakauwi din po siya next year sa kaniyang pamilya dito sa Pilipinas. Lord, i-bless niyo rin po ang kanilang business at ang kanilang mga ang kanilang mga plano, Lord, sa buhay. I am also praying to Ma'am Tess sa kaniyang pagtatrabaho. Ikaw din po ang mag-guide sa kanya, magpo-protect, and continue to bless the ministry that you are giving sa kanilang mag-asawa, Pastor Alan. At patuloy sana ito ay palalaguin niyo po sa pamamagitan ng patuloy na paggamit niyo po sa kanila. I am praying for your complete healing to Pastor Alan and Ma'am Tess, for your financial provision sa kanilang mga maintenance at sa kanilang sa kanilang weekly therapy. I am praying for their daughters, Lord, na patuloy din po na magagamit sa iyong gawain, kay Sister Kyle, kay Sister Dana at sa kay Sister Quiza. I am praying for your protection, for your wisdom sa kanilang mga decision making, and praying for their careers. Lord, I am also praying to Ma'am MJ Gagels sa araw niya ito. Sa araw na ito, Lord, nagse-celebrate din po siya ng kanyang birthday. Patuloy niyo po siya na gabayan, proteksyonan, and sana, Lord, ay ang kaniyang buong pamilya ay magkakaisa sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Gamitin mo po si Ma'am MJ sa malaki niyo po pong calling sa kanyang buhay. And i-bless niyo rin po ang kanyang pagtatrabaho, ang kanyang mga kasamahan sa trabaho, at ang kanyang mga anak na magkakasama sila sa patuloy po na paglilingkod sa iyo. I am also praying to Sister Rose. Patuloy niyo po siya na proteksyonan sa kanyang pagtatrabaho. Gabayan niyo po siya, Ama. Patuloy niyo po na ibibigay ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. I am also praying, Lord, to his partner, Brother RJ, protection, Lord, and guidance sa kanilang mga transactions. Sa aming nakababatang kapatid, dalangin ko rin po na patuloy niyo po siya na gabayan at ilayo niyo po siya sa anumang mga bad influence sa paligid. Tulungan niyo po siya na makamit ang kanyang mga pangarap at bigyan niyo rin po siya ng wisdom to manage his time. I am also praying to our Father, Lord. Ikaw din po ang magpo-protect sa kanya. Ilayo niyo po siya sa anumang makaramdaman. Bigyan niyo rin po siya ng malakas na pangangatawan. And Lord, nilalapit ko rin po ang aming ina. Hindi na namin po siya nakakasama. Wala na po kaming balita sa kanya kasi wala po siyang cellphone or we don't have any news from her. But Lord, I know that she is under your protection. Tulungan niyo po siya. Sana, Lord, ay babalik din po siya sa amin. Kasi alam niyo naman po, Ama, na kailangan din namin siya bilang aming ina. And Lord, I am also praying to Ma'am Rebecca Santander. Lord, tulungan niyo po siya. Bigyan niyo po siya ng wisdom na maabot po ang target amount for the particular thing, Lord. At I am also praying for her spiritual maturity. I am also praying for her entire family, protection sa kanyang asawa, Lord, na on board sa barko, and wisdom sa kanyang anak na magte-take ng exam this coming 17 for the better opportunity to Canada. And I am also praying, Lord, sa kanilang negosyo na tulungan niyo po itong lalago. And Ama, protectionan niyo po ang buong pamilya ni Ma'am Rebecca at ang kanyang mga anak, na silang lahat ay magkakaisa to continually serve you and worship you in spirit and in truth. And Lord, sa lahat ng mga prayer requests na hindi ko na po ma-mention, Lord, alam na alam niyo po itong lahat. At aking dalangin, Ama, ay sana isasagutin niyo po ito. At kung yes man po ang inyong sagot, Lord, sana ay in your right timetable tatanggap po namin ang inyong mga kasagutan. At kung wait man po din, Lord, bigyan niyo po kami ng mataas na pasensya sa paghihintay. At kung no din po ang iyong kasagutan din, Lord, bigyan niyo rin po kami ng submissive heart sa mga no niyo po sa aming mga dalangin, sa aming mga prayer request. And while naghihintay din po kami, bigyan niyo po kami ng mapasalamating puso at bigyan niyo rin po kami ng isang malapad na pag-iisip para maiintindihan po namin agad ang mga proseso niyo po, Ama, sa aming mga prayer request at sa aming mga sarili, sa aming mga
pamilya at sa anumang buhay na meron kami. Lord, ito po ang aming samot dalangin. Sa araw na ito, humihingi po kami ng wisdom sa aming mga decision making, guidance sa aming mga gawain and protection, O God, sa mga pagbebiyahe at sa mga lalakarin namin. Lord, thank you sa mga answered prayers. I-bless niyo po ang A Journey with God na patuloy po ito na magsiserve ng purpose sa ministry na ito. I-guide niyo po ang inyong ubos na lingkod. At I am praying for your provision, Lord, sa mga pangangailangan sa ministry na ito. We give you back the glory and honor. Thank you for everything, O God. In Jesus' mighty name we ask and pray all these things. Amen and amen. Thank you so much mga kapatid sa patuloy nyo po na pagsasama even sa ating closing prayer. And thank you so much sa lahat ng mga nandito ngayon at sa lahat ng ating mga avid viewers. At sa lahat ng mga nagsishare, thank you sa lahat ng mga sa lahat ng mga nagtatag ng kanilang mga kakilala at kaibigan. Thank you so much. And basahin natin ang mga remaining na hindi natin nababasa kanina. Sabi ni Nanay Lydia, Amen. Salamat sa mga pulong sa Ginoo. Praise the Lord, no? Grasya sa Ginoo, Nanay Lydia. And kay Ma'am Jocelyn, maraming salamat Panginoon for answering our prayers. Thank you, Pastor Rans and Prayer Warriors. God bless your ministry, Pastor AGWG. Amen and amen. Thank you, Ma'am Jocelyn. No? May God bless us sa pagpapatuloy natin sa ministry na ito. Thank you for your words of thanksgiving. Kay Ma'am Narmelin Onabia, good morning, Ma'am, and thank you for having you this morning. Ma'am Jenny Kaalim Tokora, thank you, Ma'am Jenny. And sa ating lahat, maraming salamat po. So, ang oras po natin ay 6:38 in the morning at yan po ang ating mga napag-aaralan sa umagang ito. At bukas magkikita-kita na naman po tayo. Ito po once again ang iyong ubos na lingkod, Pastor Rans Abuna. Temporarily magpapaalam na po. And remember na it is a very important advice or important reminders about isa. Don't forget, continue to live a prayerful life. Marami ng mga kasagutan na ibinibigay ang Diyos sa iyo. So, wag mo talagang ihihinto ang pagiging prayerful. Because prayer will change everything. And of course, continue to live a life na nakakasentro sa ating Panginoong Diyos. And above all, live a life na patuloy na nagmamahal sa Panginoon at patuloy na nagmamahal sa Kanyang mga salita. I know for sure ang mga bagay na iyan, kapag patuloy niyo po yan na ginagawa, yan po ang maghahatid sa isang lugar na kung saan patuloy na ipaparanas ng Diyos ang Kanyang walang katapusang pagpapala at higit sa lahat, ang Kanyang walang katapusang paggamit sa iyong buhay, paggamit sa iyong buhay sa Kanyang mga gawain. God bless you. Have a great and blessed Saturday morning sa ating lahat. Before po tayo mag-end, panoorin po muna natin ang ating outro. Romans chapter 8 verse